best friends! Hello! Ako ay maglalaro. Maglalaro ba yun? Gagawin ko ang challenge na emoji! Emoji! Emoji challenge! I wanna thank Kimmy Kim for challenge. I wanna thank Kimmy Kim for challenging me. Siya po ang ating admin sa Gracious Best Friends, one of the admins. So kung gusto niyo mag-uphill, if you wanna join, please join na kayo sa Facebook groups. Just go to my Facebook page and then go to my groups. Doon yung Gracious Best Friends. Please, please, please. Let's start. Sige. Ilapit natin konti. This one. Pangyo. Ooh, this one. Ganito ako mag-smile nung bata ako eh. Pakita ko sa'yo. Like that one. Nagawa ko ba? Pero niya parang, hay nako. Parang maalala ko dyan si Dudong. pag i-challenge ko siya. Pag sad. Oh, luoy. Bawa man, baby. Paano ma-shock? Ang tagal. Ito gaya to eh. Ito. Pag stress sa school. Baka maglipad yung sipon ko ha, kung may sipon man ako. Kani. Ana, malaki lang yung mata tapos straight yung yung dila. Aslo. Okay, next is yung glasses na nakalabas yung ngipin. Or gusto mo? Wait lang. Nakasmile. Kapangit. Paggalit. Okay, yun lang guys. Yun lang. Alam ko na. Because of this, I will challenge Dudong to continue this video pag uuwi na siya. Okay? Kasi nasa taping pa siya ng Pusong Ligaw. Okay ba yun? Yeah. Please don't forget to subscribe and like my Facebook page and join our Facebook group, Peace Friends, and follow me on Instagram for more tips, fun, and giveaways! Hindi yan, baby. Emoji. Liwanag natin, bro! Oh, nawala yung liwanag ko. Kauwi na si Love ko galing sa taping. Haba ng hair ko. Haba ng hair! Haba pa yung challenge kanina, so ikaw na lang. Alright. Okay, ka Ano yung challenge to? Emoticon. Emoticon. Smileys. Gayahin mo. Yun yung challenge if kaya mo silang gayahin. Sige. Pero pwede pa kitang gawing emoji. Okay. Check. Okay, game. Close your eyes para ma-shock ka. Kumakapit siya? Hindi na ako naglagay ng mga primer kasi tatanggalin mo rin to eh. So, unless magte-taping ka na ganito. Okay lang. Primer. Dating ako doon. Tessa. Ako si Kaloy. May anak pa kayo. May anak ko tayo. Kumpa ko ba siya?
Sama ko yung emoticon. Bakit ka cute? Parang lahat naman ata lang kung gagawin mong emoticon, cute naman talaga. Tapos, ikaw ba naman maging dilaw? Bakit mo alam dilaw? Anong kulay ba ng emoticon? Di ba yellow? Huwag mag-shark dance tayo. Gawin kaya kitang shark. At mukha naman akong money. Wait! Sagutin bakit may ko, si tumatawa? Mami yun. Ay, okay. Sorry. Para kasi Ultimate Warrior. Na-erase naman to lahat, love. Huwag ka mag-alala. Ba't mukha ako? Halima. Ako si Smile. Joker. Smile. Smile. Parang si Joker. Wala. Ayaw mo. Kamukha ako si The Crow. Hindi. Okay. Eto. Mukha ko? Unang smiley, love, ito. So, yun. Ito. Pangalawa, Ano? Psycho? Love naman mukha akong psycho dito sa ano eh. ayaw mo. Cute. Ito. Ba't mukha akong ano insidious dito? Ito. Mukha si Babadook doon ah. Love. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Mukha akong Babadook. Ito straight face. Parang, bakit ganyan? Marga. Weird pala pag maging emoji, no? Tessa. Marga. Pot. Ay, man. Ito. Ito. Paano mo to gawin? Ah. Hindi. Ito. Hindi yan. Ito nga. Paano mo gawin? Hindi mo ginagawa. Ito. Kulit ka lang. Ayaw mo gawin sa akin. Ito. Baby shark tu-tu-tu-ru-tu-ru, baby shark tu-tu-tu-ru. Hindi ako mukhang cool na emoji. Mukha akong ano, Babadook na nag-shades. Lang, huwag kang ganyan. Hindi. Totoo, tingnan mo. Sabi baka matakot sila. Uy, kamukha! Hindi. Pero yellow. Hindi. Ang kulit mo lang. Maganda ka shade. Sino ang mas magaling sa amin mag-emoticon? Si Dudong? Or si Inday? Please comment below kung sino ang panalo. Salamat kaayo. Don't forget to subscribe. Come on, love. Tanggalin ko muna. Bago ka maligo. Grabe naman yung sobrang yellow yung mukha ko.
Baby shark. Uy! Ano pa ino? Lang! Okay, sabi. Love, sabi na. Isa ba yan? Ay, magdikit sa akin. Bakit ka funny, love? Oh my God. Oh my God. Takot yung magiyak ako. Ikaw pa yung gawa ng makeup. You scare me. No. No. Paano matanggal yan? Wala na tayo virgin coconut oil. Love ko. Look, thank you lang ha for being my smiley today. Mukha siyang curry. Gamitin mo. Food coloring. No! I just want... Naano ko dun? To say I love you. I just want... Ay, nag-burp ako. Lagi naman. Kaka-dinner lang eh. Ganito pa magtagal naman yung emoji. Samo? Emoji. Emoji. Emoji.